What? Hey, walk. Oh, nasa red team siya. Okay, Okay yun, Teka, sabi wala siya. Hi. Hello? Oh, ano to? Okay, nakapasok na ako. Wait. Sinabi niyang yes, sabihin ko. Nope. Okay. Hindi siya pala Filipino. Okay. Punta naman tayo sa ibang kaibigan. Hindi, joke lang. Wait. Teka. BRB. Teka, BRB. And nandito na, guys. Okay, I'm back. Hi, nope. Okay, alam niya naman na bumalik na ako. Si Walker, oh, lupit Masyado kasi akong malaki Ano kaya ang ginagawa nito, no? Pandagdag sa pwedeng alfresco o outdoor dining at take-out at delivery services nila. Talagang pinukumpulta din natin sila. Dahil sabi ko na, reduce versus ang zero talaga. So, kahit pa paano yung ito kung lupit ng glitch ka. Op. Oy, sayang. Op. Ay, sayang. Op. Ay, no! Ay. Ay, teka, may gagawin ako. Ay makakabalik na sa 30% na operasyon. Importante naman, hindi tinatanggalin habang ikaw ay dito. Habang hindi niya alam. Okay. Tapos yan. Ay, putek. Yan. Wait. Wala siya. Nag-live. Oh, sabi na nag-live 1.2 billion dollars o 60 billion pesos mula sa World Bank, Asian Development Bank at Asian Infrastructure Investment Bank pambili ng mga pagkakalap ng COVID-19. Walang 1% ang interes na babayaran sa mga utang at matagal na pagkakabayaran. Right now, we're facing the choice of vaccinating people to lessen debts, not vaccinating people, not borrowing money, and not vaccinating people, which will result in more deaths. Samantala, inilagdag ang resultado sa mga lugar na sa NBCQ simula bukas hanggang May 14, 2021. Ang Puerto Princesa City sa Palawan, inilagay naman sa San Juan General Quarantine o GCQ hanggang May 31. Joseph Morong, Makita, 24 Oras. 8,740
What? Here. Oh, baliktad. Ehe. Manong baboy lang naman ang nasa. Oy! Daya. Gusto mo ato, pinta ato. Oy, umiikot. Wala nga. Yan. Here. Asa na? Mag-ikot ka ngayon. Okay. Here. Pumasok ka. Ha! Mahuhulog ka. Ang lapit na. So, gagawa naman ako ng Ano ba ngayon? golden. Walker, oh. Gold. Yan. So, ang gagawin naman natin ay yan. Hindi na ako mag-aalala, marami pa akong gold. Layo-layo ng Batangas. Ibig sabihin, may napunta dyan ang bigogi. Sa Facebook post ni Philippine Ambassador to Russia, Carlos Areta, palis daw sa Moscow, Russia ang inisyal na 15,000 doses ng Sputnik V na inaasahan dumating sa bansa bukas pasado alas 4 ng hapon. Ahagi ka ng 500,000 doses na ngayong buwan dumating dapat. Pero dalawang beses na delay dahil daw sa ilang logistical issues. Ang balanse ay inaasahang darating sa mga susunod na buwan. Unang bibigyan ng Oy, 24 na lang. bakuna ang mga syudad ng Manila, Lupa, Makati, Taguig at Parañaque dahil nakapag-training na roon para sa Sputnik vaccine. Itinanggi naman ng Gamaleya Research Institute ang report sa Brazil laban sa bakuna nitong Sputnik V. Okay. Sinabi natin tarap Ay, ayos to. Ang ganda na ito, ah. ang epekto nito na maaaring magdulot Tapos ano? Dahil kasuhan ng Gamaleya ang health regulator ng Brazil dahil sa pagpapakalat daw ng maling impormasyon. Sa impormasyon naman mula kay Yusef Mir na kapatid ng DOH, sa Pharma Service Tapos Express ang ito. makikinig, unang dadalhin ang Sputnik V. Kaya nito iba ang hanggang 40 million doses ng mga bakuna na may iba't ibang temperature requirements kasama na ang negative 80 degrees Celsius para sa Sputnik V. Mayroon din silang ultra-low temperature freezer na kaya hanggang 1 million doses para sa nangangailangan ng negative 70 degrees Celsius na bakuna Oh my God, ano yan? na nasa Quezon City. Sira na po yan. Ay, nako. Ay, nako. Ian Cruz na katuto. Dati pa Rojas. Come here. What? Ang araw, 300,000. Wait, anong team to? Nasa ngayon ulat ang 20 Pinoy na nagka-COVID-19 sa India. Oy, hello there. Umabot na ito sa 7 Kumusta? kaso ngayong araw. Ayon sa Philippine Embassy sa India. Gagi, may black ko. Wala rin sa India at unang napaulat Ay, nako. sa COVID-19. Ay, nako. Wala rin sa ngayon ng India ang record high sa dami ng So, dito. Nandito si Walker. sa mahigit 300,000 kada araw. Bunuan ang mga COVID wards at Oh my. emergency room doon. Asan si Walker? Tatlong Pinoy na may COVID ngayon sa India. Wait, what? Ang simptomas. Wala siya. Ngayon ang Philippine Embassy sa India ang sitwasyon ng hindi babawasan. Oh my God. Ang Pinoy na nagpunta ng India para sa liver transplant operation ng kanilang mga anak. Kilala kasi ang NDP Patay ako. ang desisyon ng gobyerno ng Peace out. Pilipinas na